libreng 10 kilong bigas pinilahan dito sa lungsod ng Dagupan. Para sa detalye kasama natin, Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Pinilahan ng mga Dagupenyong distribusyon ng libreng tig 10 kilong bigas sa ilalim ng PBBM Rice Distribution Program mula sa Local Government Support Fund noong Mayo 6. Ilan sa mga benepisyaryo gaya ni Aling Clarita ang nagsabing malaking tulong umano sa kanilang araw-araw na gastusin ang natanggap na libreng bigas lalo na sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Okay lang, magtiyaga lang kasi makakatipid ka sa mga bigas na pang saing. Malaking tulong sa mga mahirap katulad namin kasi ngayon tumaas yung mga bilihin, ganun makakatipid sa pang-araw-araw na pangangailangan at maigsan yung paggasto sa mga pang-araw-araw po. Sa unang batch pa lamang umabot sa 10,000 sako ng bigas ang ibinigay mula sa kabuuang 50,000 sako na nakatakdang ipamahagi sa lungsod. Sa panayam ng IFM News Dagupan, sinabi ni Dagupan City Mayor Belanti Fernandez na prioridad sa unang distribusyon ang mga kabilang sa vulnerable sectors tulad ng mga senior citizens at mga pamilyang indigent. For today, 10,000 bags. Pero ang binigay ni Presidente sa Dagupan, almost 50,000. So, ibig sabihin, ito first batch. Well, number one po, dapat nandun sila man sa pinakamahirap na sektor. Silang inuna natin. Nagbigay rin ang lokal na pamahalaan ng karagdagang relief packs na naglalaman ng noodles at sardinas upang madagdagan pa ang natatanggap ng mga benepisyaryo. Samantala, kabilang ang Dagupan City sa mga piling lungsod sa bansa na nagsagawa ng naturang programa mula sa gobyerno. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, this is Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.